Hello everyone! Let's look at the past and live the present with a sip of wine here on Rewind. We all know na isa sa paborito talaga natin pinag-uusapan dito sa Rewind ang youth-oriented show ng GMA na Click. In fact, nakagawa na tayo ng maraming maraming episodes about it. The stories behind the show and everything that we need to know about Click. Mga iba-ibang POV from batch 1 to napunta ng batch 2 to the writers and everything. Pero I'm sure na ano, Teka lang ha, pinlano ko tong script na to. Sana mag-gets yung ang, ano, ang pinaghanguan. I'm sure that it won't hurt if we try to know more about the show in one way or another. Kaya naman, let's just give it a try. Once again, kung meron pa kayong mga kwentong malalaman about our favorite show that made our Saturday afternoons click. Kaya naman, inibitahan natin ngayon, of course, ang isa sa mga writers ng click talaga na talagang nandun na from the beginning till the end sa kabuuan ng show, di ba diba? Kaya... For sure, maraming pa tayong malalamang kwento about Click. Let us welcome, of course, isa din sa mga head writers ng GMA ngayon, Public Affairs, Miss Clarissa Estuar Navarro. Hi, Miss Clar. Welcome Hi, to Hi, Grabe ah, pinaghandaan mo nga yung feel na yun. Diba? Kanina ko lang naisip yun eh. Kasi bago tayo mag ano, in fairness, bago tayo mag record, nanood muna ako ng konting episodes ulit. So narinig ko na naman ang ano, makasaysayang theme song ng click. Na let's oh, give it a try. Actually, nabuhay yung show dahil dyan. Kasi nga, pag narinig mo yon, eto na, eto na, diba? Yes. Talagang, ano, ready ka na para sa isang kakaibang show na naman, kakaibang episode. Hindi mo alam kung ano yung mapanood mo. Sa totoo lang. Dahil mahilig rin manggulat gulat yung click. Correct. At ako mo, yan ang mga mga pagpagkwentohan natin, madadaanan natin ng mga panggulat at mga iba-iba pang kwento, di ba? Pero syempre, lahat ng kwento ay may pinagsimulan. Pero bago pala yun, congratulate muna natin si Miss Clark sa success ng makiling kahit a few months ago na na nagfinale, di ba? Isang pasabog din sa afternoon prime. Few months na ba yon? Feeling ko kahapon. Ang <laughs> <laughs> bilis, tapos biglang Oo, oh, yeah. Salamat. Super love ko rin yung show na yon. fairness sa kanya. Kakaibang show, tapos ang daming pinagdaanan rin. Kasi, ano eh, complicated siya eh. Ang daming binalanse. Di ba? parang may drama ka, may love story, tapos fantasy ba? But... Diba? So yeah. Alam natin 'yan. Ako, pasensya na. Yung mga excited din. <laughs> okay lang 'yan. Baka excited silang marinig <laughs> ng mga kwento sa likod ng click. Charot. Pero ayun na, balikan na natin ang umpisa. Una muna Miss Clar, syempre, you no. Know, paano ba nabuo ang click in your ano? POV at saka paano din kayo nakapasok as one of its writers? Like how did you where did it come from and then paano na punta sa click? So syempre napaka mabag pagdamdamin na isang araw <laughs> na napasok lang ako sa GMA. Hindi. Kasi nagsimula yan. Uh, may iba akong show dati sa ABS. Line produced siya. Mm -hmm. Tapos, um, kaya lang, yun yung time na nagsimula na na yung ABS. Gusto nang gumawa ng mga sarili nilang shows. So, nat nat natapos yun. That was straight out of coverage. um, Tapos, alam ko na merong workshop yung GMA that's usually a good place to start pag wala ka pang experience mag-workshop ka ganyan so nag-workshop ako tapos um eventually nakasok ako sa L it oh it's a, ano it's a mini series na ano um very Melrose Place naman yung peg kasi sa isang compound sila tapos ang daming mga nangyayari na dramahan, selosan, lahat nandoon na. And then after nun, kasi nga miniseries yun, um, ano, napunta si Don Michael Perez, yung head writer ng um, L, um, nabigay sa kanya yung, yung task na magkaroon ng youth-oriented show. Kasi eto naman, yun, yun yung nga time na yung mga networks, okay, kami na yung mag, uh, magkoproduce sa mga sariling show. So kasama na doon, um, kung dati, um, yung nauna kasi sa amin, Viva eh, yung ano, um, TGIS. So, ayun. Kami na ang gagawa. So, ayun. Binigay sa GMA. Um, yung GMA nagsabi, sige, gawa kayo. And sa totoo lang, hindi ko naramdaman yung, um, yung pagde -develop. Mabilis siya. Kasi nga, since oh. ang dami ng experiences after, di ba So, ramdam mo talaga yung Um, paano ba i-formulate yung okay, ano yung setup, sino yung mga characters. Meron din, pero parang ang at saka, sa totoo lang very painless. <laughs> Ang beginning sang click when you were Oo, doing it. Mm -hmm. Kasi parang oh sige, syempre gusto natin ng iba't ibang klasing personalities. Kanino kaya babagay to? Ganyan ganyan, tapos maya, maya. Okay, gawin na natin to kasi parang um, nagulat ta alam ko nagulat ako na ah, kailan tayo magsisimula. Ano siya eh, parang hinabol before the end of the year nung taon na yon mm -hmm. ah <laughs> kaya december ang pilot ng click. oh actually do pag inisip mo medyo alanganin kasi yeah. parang partly isipin mo kasi medyo natural yung malapit kaka start lang ng school year kasi di ba parang ganun yung ano eh pag teenager ka yun ganun yung year mo tapos ayun um i don't actually know kung bakit pero syempre pabor sa amin na bilis mabilis salang agad di ba para ano, minsan kasi ang hirap rin pag nag-overthink. Pero syempre, dahil doon, ang dami rin naming na-experience. Ano siya, maraming trial and error sa totoo lang. Um, yung click is about teenagers. Nagsimula kami, very school-based. Naka-uniforms pa sila. Naalala yeah, mo pa yon yeah, Nakita yeah. mo yon Oo. Uh -uh. Pa. Tapos, kaya lang parang when we were tweaking, isa sa mga naging comments yung um, sa creative, sa productions, let's see, tingnan natin baka mas madaling makarelate. At saka parang tabadong sabado oh, baka ayaw ng mga bata na maalala masyado yung school. So, medyo na, na pa background Kaya, ayun, naging ano na sila, yung, ang tawag dito, civilian clothes. Yeah. Yun. Tapos, Aside from that, marami kaming natutunan <laughs> habang nag anon, habang nagtuloy-tuloy yung show. Mhm. Mm Grabe no, ang ano, doon pa lang sa maikling summary na yon, ang dami makikita mo na kung gaano kadami yung pinagdaanan ng click. Well, sa haba naman din naman ng inere, di ba? Five years, bahig four years bahiget, magpa five years ang click, di ba? Pero, did you have a hand, Miss Clark? Did you have a hand dun sa pagpili ng mga baget? Kung kasama kayo doon sa mga nag-interview sa kanila. Oo. Uh si -uh. ano 'yun name eh, May Times na um pinapakilala sa amin tapos hindi pa final na final pero for the most part ano most ng mga nakita namin na hindi siya audition, parang go-see siya, I guess kasi nga parang medyo mostly sure na. And this is the ano sa second batch pala. So yung first batch binigay sa amin sila to ganyan tapos mm -hmm. ti, ano um ayun parang binagay na lang ano kaya'ng bagay na character sa kanya ganyan sa second batch doon may go see tapos may interview kasama kaming 'yung mga writers na kasama na kami tapos tinitingnan namin tapos uh, malaking bagay 'yun kasi may excite ka ay okay to ah ganyan uh -huh. di ba tapos 'yung sumunod doon um sa start struck na yata so more yeah. or less alam na 'di ba mm -hmm. Grabe. Ilang kayo sa team noon, Miss Clark, na no? nagsisimula ang click, if you remember? I think for the most part, ano eh, nagtatry na laging may apat na writers para tigi isa kayo per month. Although, ah. ano, um, ano, marami rin naglabas-pasok or medyo later na nakap, ano, parang may shows dati, tapos pinasok kasi may nabakanting slot. So, actually, ako lang yung from start to finish nga. <laughs> Hey, the direct Don, Ikaw yung writer niya na from beginning till the end. Nandun. Oo. May prequel pa na, El. <laughs> uh, grabe. Ibig sabihin talagang na-witness yung journey na no, kung paano nagbago din ng mga formats at lahat-lahat. Pero... Ang ito ang hindi ko natanong kay Direct Don, Miss Clara, baka lang masagot mo. Bakit click ang title? Sino nakaisip nung idea? Or nung binigay ba sa inyo, click na siya talaga? Ah, um, by the time na pumasok ako, click na siya. Pero mm. play of words 'yon, 'di ba? Yung click na ano, Q U E yung ending yes. na barkada. Very mm -hmm. simple lang kasi gusto rin na yung madaling matandaan, 'di ba? So, 'yon. <laughs> Correct. oh, eto na s'yempre ang ano no, doon sa mismong show. Kasi eto naman eh usapan naman natin Tsaka nakita naman sa kumbaga yung mga nakapanood ngayon na meron pala mga pegs then ang click Oh, yes. Dawson's Creek and Friends ang mostly na aming nakita. No? Nung no, ako na lang, lately ko na lang yun na, ano, na nung no, parang no, curious na ako, binasa ko yung kwento ng Dawson's Creek online. Sabi ko, mm. oh, parang click, ganyan. Tapos, parang nung nag-search ako about click naman, ba sa Pinoy Exchange na parang Dawson's Creek yung ganito episode, ganyan, yung love story, ganyan. Tapos nung Friends, syempre, nanonood tayo ng Friends. Bakit ito yung mga napili yung pegs, Miss Clark, when you were doing the beginnings of click? Yung Dawson's kasi parang napaka-natural. Parang feeling ko most yata sa atin may kababata. Tapos, di ba, doon unang nag-awaken yung mga romantic feelings. Kasi yun yung super, ano eh, pinaka-natural. So, natap rin kasi yun ng Dawson's eh, di ba? Yung friends Hartik kasi kami yon, mga batang friends kami. Oo. Oh, Oo, okay. oh, so kahit ano eh, kung napansin mo yung titles, parang yeah. ganun, The One where. So nung ganito, nung si Melai naggaganyan. Ah. Uh Oo. -huh. <laughs> uh -huh. 'Yun yung parang mas marami kaming paghugutan. kasi sa totoo lang pag ano, pag nasa writers room ka kunyari, And mas madali kasi mag-discuss kapag yung ano, yung kukwento niyo na, alam mo, maganda yata na pag si Melay at saka si ano, Christian, dito pupunta. Katulad na naalala niyo nung dito sa episode na to. Tapos, i ano niyo na lang, i-tweak niyo na lang. Na, yeah. Pero hindi eh, kasi yung character ni Melay, hindi niya yung gagawin. Or, mm -hmm. hindi naman Pinoy yan eh. Number one, syempre, yung mga ganun, di ba? Yung Pinoy ba yan? Teenager ba yan? Lalo na, di ba, ang friends. Very 20s diba yeah. mga ano young um young professionals yes. so syempre babaguhin mo although um ang hindi yata na may mention isa pang um naging peg namin is felicity alam mm -hmm. mo ba yo uh, sa isang excel ako lang sa alam isang excel sa click but yung kwento ba noon then was ano kasi um i think that was the kumbaga kung may second season kasi nakalagay pag tiningnan mo 'yung Wikipedia five seasons daw grabe um this is the second or third season 'yung totoo pag ano kami, kami nag-uusap ah, ah. ito 'yung um 'yung mag uh, mag-dorm sila tapos si Don sabi niya i think it would be good kung magsisimula 'yung episodes na uh, magpapakita tayo ng isa of the four yata na, na major na mga babae nun kasi ang teen shows noon, most of the time, kahit naman siguro kung magkaroon ngayon, babae pa rin yung tutok. So, mm -hmm. binigyan ng iba't-ibang devices. So, in particular, si Melay, may hawak siyang ano um, recorder. Oh! And that's very Felicity. Mm -hmm. yun. So, isa yon Sa so, totoo lang, hindi ko maalala yung iba. May isa na gumagawa ng scrapbook. May si and na and Tony yan. <laughs> okay. Yung gumagawa ng scrapbook. Oh, ayun. So, yon Binigyan ng iba't-iba para every ano every episode uh, may signal para sa mga sa mga manonood ay storya 'to ni ganyan kasi kumbaga may A, B and C story usually per ano na parang yung A yun yung yun yung may ano mahabang mahaba-habang track 'di ba yeah. yung tapos yung B Um, hindi pa masyadong, kumbaga niluluto pa lang. So, pa konti, -konti lang. Tapos yung C, usually yung cute lang, funny lang, yung ganyan, na pang-relief rin. Kasi, syempre, kung meron kang mga um, arcs na dinidevelop, pwedeng dramatic yan, diba? So, ayun, kasama ng timpla. Basically, hindi siya teen show lang eh. Dramedy siya yung yeah. click. Mm -hmm. Correct. Alam mo, Miss Clar, nung, napano- nung nireplay na lang yan ulit ngayon, nung ko siya na-realize na, ah, parang meron kayong love team for the drama. Merong love mm. teams for the kilig. Tapos merong mga characters. Ito usually yung mga walang ka-love team na minsan susundan mo yung journey kung bakit ganyan. Or minsan sila yung mga pang-relief. Yung mga... Parang usually yan yung sila kogi, di ba? Yung mga characters nila. Sila yung mga kumbaga nasa B or C plots, ganyan. Tapos lagi ang madalas na A, hey, and Melay, Rosario, ganyan. Tapos oh, si, oh, of course, oh. si Marcy at Malo, di ba na? Mas nag-uusapan natin mamaya. Pero, nung nag-uumpisa Miss Clark, gano'n sa inyo kahirap? Kasi syempre, you have parang eight lead stars, di ba? Lead actors, main characters. Tapos, lahat yun gagawan mo ng kwento, di ba? So, yun nga eh, ang nangyayari, parang, ay, nung unang panahon, nung unang <laughs> una, um, yung mang, iba't ibang approaches do, syempre, plinano yan ng, no, ni Don and the, the writing team. san ba natin gustong dalhin ng certain characters and certain love teams? Pero, nung una talaga, dahil, yun nga, sa totoo lang, kinakapa rin lang namin, meron pa kaming listahan galore. As in, yung unang-una, mm o ano yung mga gusto nating mga high school experiences na, ma na maipakita. So, one of the first episodes was nag-ano sila, CAT. <laughs> yeah, uh oo. -oh. So, yung experience namin. Siyempre, alam mong nandun sa listahan, prom, oh may ganyan. Tapos yun nga, later on, nakita namin, ah yeah, this will work. Kaya lang iba parang, ay masyadong school yata or baka masyadong generation natin. Kasi noong time na yun, I'm not really sure kung maraming nakaka-relate pa sa CAT. Hanggang ngayon nga, I still wonder, yung doon naman sa dorm, kasi mm -hmm. uh, ako, si Don, and at least one of the other writers, si Abby, nag, nag-dorm kasi kami nung college. So, very, ano sa amin. Kaya yes, sabi ko, ngayon hanggang ngayon inisip ko, dapat ba boarding house? Kasi parang mas relatable. Kasi yon very, and very, ano ah, um, very yupi na, na, na dorm yung ano, yung talag, pero kasi nga, di ba, It's ano siya eh yung babalansin mo yung relatability at saka yung aspirational. Sino ba namang teenager ang hindi na -e excite na pwede nang maging ano, maging mas independent at hindi nakatutok lagi sa mga magulang. Mm -hmm. So yun, 'di ba? Gets? Tas eventually naging ano 'yan, 'di ba? Yung naging nasa iisang bahay na lang sila ang Makakaloha. ano. Ay, Parang sinabayan ako na I was in my 20s. So nagawa ko pa sila. Ilang ako <laughs> sila. Correct. Ayun, actually, pag pinanood siya ngayon, yun yung medyo mapapaisip ka. Ano, Pwede ba yun? Yung sila-sila na lang yung nakatira. Tapos mga college students, di ba? Pero kaya ang galing na nilagyan nyo ng mamu. Kasi para uh -huh. at least, yun yung medyo mas realistic na na merong older figure sa loob ng bahay ng mga bagets, di ba? Uh Oo, -oh, para merong, ot wait lang para hindi rin naman ano wala naman masyadong mag-react na ano yan uh -oh. <laughs> <laughs> lahat talaga sila nandoon oh mhm mm oh ito na Miss Clar bago natin pag-usapan ng mga ano and i'm sure along the way yung mga Siguro mga pasabog moments, no? Mapapag-usapan na lang natin eventually. Pero ito kasi yung hindi ko nagawa kay direct doon kasi medyo naging centered sa mga nangyari kay Oli, kay Melay, lalo na kay Melay, di ba? Yung mga, at saka sa mga ilang love story. So ito naman, para maiba, mayroon mga eksena or plot points tayo ano, pagchichikahan, and then kung ano lang ang na naaalala nyo while doing it, or mga kwento na hindi namin alam. So, una-una yeah. na dyan, of course. <laughs> I think itong Love Square na to, yung unang Love Square talaga ng click, no? From the Pioneer Batch pa. Si Melay, Christian, Tony, and Paolo. Mm -hmm. So, parang yung buong, yung first two seasons of click, di ba? Dito talaga tumakbo sa kanila. Although, ang naki ang question kasi sa akin dito, meron pala sila mga pictorial before na si Christian at si Tony ang magkasama. Tapos meron ding Melay and Paolo. Pero yung Melay and Paolo kasi di ba parang hindi na yan na-develop. So ano na lang yung mga kwento nyo dyan, Miss Clare. Siyempre, in fairness sa kanila, di ba? Naisip nila ano. Kasi nga, we can never can tell. Kasi ano eh, so pwede kasing planuhin mo. Pinag-isipan nga namin yung balance ng Ah, uh, ano kaya yung pwedeng character dito sa artista na to na nakaka-relate siya para hindi naman sobrang mahirapan but at the same time yung medyo ma-challenge rin naman siya na hindi parehong-pareho, di ba? So i-mix-mix mo yon. Tapos gagawa ka ng idea na okay oh, yata na sila yung mag-pair up. Pero um, from experience na rin siguro ng mga producers namin mga um napapansin nila sa mga ibang naunang mga um teen shows, hindi mo magagarantee because um, kahit anong calculate mo hindi mo talaga masasabi kung paano kung sino magkakaroon ng chemistry mm -hmm, ba? Diba? Mm -hmm. hindi mo siya mapipilit kaya um, ano rin eh pa, pa, per season per 13 weeks mostly yung mga plano kasi it can change so ayun ba? Diba? hindi mo masasabi kung it's the actors or the characters And minsan talaga, yung magugulat ka na lang na yun nga, may palakas ng palakas na, o oh, sige, yun yung, yun yung ano eh, may times, madadala ka na rin kasi nakikita mo yung nakikita ng fans. Mm-hmm. So, syempre, alam natin na, Nakik doon sa mga nanood, nakikita naman namin na may Melai Christian talaga na something. 'di ba? Dahil sila 'yung childhood friends ganyan. Pero 'yung yes. nagkatuluyan talaga doon sa at least for the first season, si Christian mm -hmm. at si Tony, and then biglang nag-shift na naging Christian and Melai. So, 'yun part 'yan ng testing ninyo or nga ba naging Christian and Tony? Alam mo ba? 'Di ba si parang si Christian, 'yun nga, childhood friend niya si Melai, pero okay. ang crush niya talaga si Tony. Hindi parang naging sila, hindi ay! parang ano naman yon Sorry. Parang, ah, so, may mga factor na gano'n. Um, sa totoo lang ngayon, hindi ko na maalala oh. which came first, the chicken or the egg. Pero, um, yon hindi ko sure actually kung secret, secret yun. Hala, patay na. O sige, taposin na natin po. <laughs> Pero yun, Miss Clark, nahirapan kayo doon sa part na, of course, he had to shuffle this love triangle, tapos eventually, wala pala sa kanilang magkakatulutuluyan. Ano? Kasi, yun na nga, papasok si JB, papasok si Anton, magiging Tony and Anton, magiging Melay Christian JB, at magiging Melay JB eventually. ba diba? Bonggang-bonggang, ano siya, um, trial and error. <laughs> uh -huh yung nag-away-away sila, ano, they were trying to fight for the one they love, tapos bilang ay, wala lahat. Uh -oh. <laughs> o, kasi, yun nga eh, nung time na yon honestly, we really started from talagang, ano, mababang-mababa. Um, to the point na the first four episodes, may isa doon, ang nakuha naming rating ay star. Asterisk. <laughs> Grabe, diba, no? Hindi ka yes. imagine Kung hindi second, third. Kaya, yun nga, parang dun pa lang, ay, kailangan nating mag-adjust. And ano ba? Kasi, sobrang, ano, hindi kilala tong mga artista na to for that kind of format. Kasi nga, parang sa variety shows yata sila dati, mm -hmm. ganyan, di ba? Talagang, na, ano, we were building so much. So, ayun. Pero ang maganda don very fearless nga rin ng GMA na, sige lang, try lang kayo. And, may trust sa ano sa creative team, 'di ba? Sige, ano um, basta hindi yan yung may panic na kayo na. Sige, basta na lang. Ginagawan uh -oh. pa rin ng paraan. Nililid pa rin, sinasuwabe pa rin. Kaya nga even now, 'di ba, parang uh, looking back, ang daming nangyari shuffling, pero habang pinapanood, I think hindi sobrang halata yung ano, yung nakailang meetings na kami na nagugulat kami sa biglang, may nagumago ulit? <laughs> So, sino ang nakakakita ng better pairings? For each, ano, kayo ba? Or si Derek Mac? Or the producers? Artist Center? Honestly, ako, may times kasi the, the writers, hindi nakasama dun sa mga um, mga ganong discussion. So, I remember na yung grand shuffling na yan na, ano, upo si Don Michael Perez and then said, eto ang mangyayari. Sa isang out of town, biglang magkakatinginan na magkaaway na, na Melay and JB at may mamumuho. So, syempre, shook kami na bonggang-bongga. Uh, in fairness, diba? parang yun nga, mangugulat kami, pero kasi nga, it came out of nowhere. Pero somehow, hindi naman talagang parang hinugot sa ere. Kasi yung idea na may meron kang ah uh, may, may, times, di ba, yung may malaki kayong grupo, kayo yung hindi nagpapansinan, ganyan. Yeah. Tapos, something happens and tuloy-tuloy na. So, it really worked kasi nga napag-usapan hanggang ngayon, naaalala. Correct. Cut to ano na pala to, the episode title ng Magkagulo Ang Lahat. Kasi talagang <laughs> nagkagulo, di ba? Oo. Ano pa ba yung ita-title doon? <laughs> Correct. Parang ano naman, fit na fit yung title. Pero, ibig sabihin, doon yung palang pala na-decide talaga na magiging Melay and JB. Kasi akala ko, from wa watching it now ha, mm -hmm. mukha siyang planted because, yun nga, merong asot po sa relationship na ang pinag-aagawan is actually si B-boy, ba Na parang boyfriend, ay girlfriend versus best friend. Tapos uh -huh. biglang naging si best friend at si girlfriend ang nagkatuloyan. So, akala ko para siyang ganun. Yung pala, hindi. Talagang part lang yun of the story na nanganak. Yes. I think mahabang ano siya, diskusyon. pero ano siya, twofold siya. Na yun nga, manggulat, mapag-usapan yung, talaga ba? Tapos syempre, di ba magde-debate na pwede ba yun? Oo, no, may kabarkada akong ganyan-ganyan. But also, um, by that time, na-realize namin na um, may ginagawa kaming hindi masyadong nakakatulong sa amin. Kasi, di ba, sa isang show, para maging interesting yan, dapat may conflict. So, ang nangyari nga lang nagsimula kami with a big barkada. So, ang tendency niyan o oh, ano, happy-happy sila, aantukin ah, tayo lahat, 'di ba? So, ang nangyayari, nag-aaway-away sila. Um, little issues, minsan nagiging medium scale issues ganyan. Pero ang ending na realize namin na -re with the discussions with the producers ganyan, kasi nga parang alam mo naman, ba? Yung ratings, laging pag may nangyari, titingnan mo yan, pag-iisipang mabuti at na-realize na, pa, na, um, this is supposed to be a barkada show. Paano, paano makaka-relate at makaka-connect yung audience natin kung yung barkada na to, laging may nag-aaway. So, dahil dyan sa, ano, nung nagkagulo ang lahat, um, nagkaroon ng bagong love team and merong kumalas. At dahil doon, meron ng nasa labas ng barkada at sila na yung, nag, yung naging kontrabida ng lahat. Nagaling naman sa hurt, di ba? So, yeah. uh, may pinanggalingan na hindi lang wala, biglang nag-kick in lang yung sama ng Iguale na, or na, na ano, Um, na bad influence lang na the famous Kara. Hindi. Um, para, ayun, kaya naging mas malinaw, di ba? Sino ba yung magpa-friends? Kaya lagi, lalo sila naging solid. Unti-unti nilang um, natanggap yung, ano, with the process of paano nga ba to paano nga ba yung melay, eh, ang dami kasing, ano eh, di ba? Ang daming yeah. um, na, na, na natisod, nasagasaan. Tapos itong dalawang to, ano, lalong naging ngit sa galit. And ngayon, kailangan kong gumante. They mm -hmm. hurt me. So, ayon. ba diba? And then from there, medyo mas naging suwabe rin yung ano, may mga bagay na mas madali nang isulat. Mm hmm. So, bongga pala ang Sinister Sister stand nito ni Rosario at Kara. Talagang, yes. kumbaga dumali, dumali ng konti din yung tabaho ninyo as writers. Oo. Oh, oh, like, naging mas na lang... malinaw. Oo. Oh, mm hmm. Mm hmm. Correct. Pero ang question ko dyan, Miss Glar, kung hindi ba namatay si Rosario, hindi pa ba sana ba? Ay, hindi namatay si Rosario, hindi namatay si Melay, hindi pa ba sana ba bait si Rosario? Ewan ko, kung, may kung maaalala niya lang or tingin niyo ngayon. Eh, kasi yung mga ganyan nga, I think, uh, um, naka ano naman, at the back of, of our minds, yung parang, oo oh, oh naman, eventually, mama, ano, magiging okay sila, babalik si Rosario, kasi she started out na, 'di ba? Very um, honor student, kung ano yung tama, 'di ba? Siya yung yeah. ganoon eh. Siya yung may pagka mother hen nung umpisa. Yeah. So hindi naman siya magbabago ng sobrang 180 degrees and stay there. There's there was always yung allowance na ay, alamang babalik yan. Yun, yung nangyari lang kay Melay was the perfect venue for that. Kasi nga, di ba? So, parang makakagitla. Kasi, what if nangyari yun sa sa, sa friend group mo, di ba? mm -hmm. So, yun na ang naging ano rin sa kanya. Turning point, no? uh inaano -oh. ina -ano ko nga yung click ngayon, Miss Clark. Para kayong nagsulat ng apat na show in one show. Ganon. Kasi nga yung every time you would do yung mga transitions, yung mga... I remember, parang ito yung season 3 sa airing ha, starting with mm -hmm. episode 26 na yung nag-back to school na from mm -hmm. the from the Pioneer Batch na wala na sila Paolo, sila Medwin, tapos pumasok sila Alex. Para siyang ano, totally bagong show, pero may mga characters na hinugot from the previous one. Kasi, ang daming mga pagbabagong nangyari. So, challenge din yon para sa inyo, na parang you, pero at the same time, at least you have every season to, okay, yung mga gagawin nating transitions or changes, pwede nang gawin. Oo, pero syempre nakakatulong rin yun, di ba? Kasi ang boring kung, ano, ang boring kung, at saka ang hirap. Kasi pag masyadong mahaba rin yung mga, kasi pag mahaba yung arc, di ba? Siyempre, pag ang arc ng, ng mga characters, may beginning, middle, end yan. Kasi kung hindi, maglalag siya. Um, tapos, um pwedeng sa love team 'yan or a certain person. Kaya lang may danger na hala, ano pa yung magagawa natin sa kanya? 'Di ba? And kung masyadong matagal rin, hala, makakailang jowa to. Hala, makaka napaka ano naman ito? Napaka playgirl, napaka playboy, 'di ba? So, favor 'yun sa amin. And laging ano, nagbabago yung color, 'di ba? Ng color yeah. ng show. Kaya nagiging mas interesting. Tapos ang dami yung matatakel sa akin kasi ang isang ang isang maganda dun sa click is ang daming napakita na klase ng buhay na um, klase ng backgrounds ng mga teenagers. So, ang daming makakarelate. Mm -hmm. Mahahanap nila yung sarili nila doon. And, syempre, di ba, importante yun eh. Makita mo, tapos it helps you process yung mga emotions mo, yung mga experiences mo. Yes. Oh, etong next. Ito maikli, kahit maikli na lang because anong tawag dito na pag-usapan naman ng with direct don Pero baka may POV ka lang, Miss Clark. Ang pagkamatay ni Oli. The shocking, ano. Na, I think this is, that, that's why her character's death was also remarkable kahit hindi naman siya talaga super major character. Kasi parang shocking yun na sa teen show may mamamatay tapos car accident. Parang oh my gosh. Ayun na nga. Siyempre, Dave nga na ano na naginawa na yon although natatawa pa rin ako hanggang ngayon kasi isa siya sa mga nagmarka sa aking writing um sa aking writing career naalala mo naman ko ano yung kinamatay ni Oli di ba yes oh. ano yon <laughs> naglipat na nagpalipat siya na <laughs> ano ng, oh. ra, ng ano sa radyo. Oo. Oh. Oh. So, ba diba? naman ng kanta habang oh, um, uyiyak, um, um, biglang. Mababangga tayo! 'di ba? Ang radyo ay nakamamatay. <laughs> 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 oh, pero ano rin siya, sabi ko nga, ano ba yung kasi ano, iniisip ko, um ba ng magic pag nalaman ng mga tao na design kasi 'yon, kaya siya na, um, kailangan um-exit ni Oli kasi nung time na yon very new nga kami, very new yung, ayon GMA, merong gumagawa na ng teen show. And then yung mga artista, very new. Kaya nga, merong, kumbaga, dalawang layers. Yung mga mas established, usually mas, uh, mas yung mga older, mga, kung yung nagsimula na high school, merong kang college, or nagtatrabaho na nga. Pero sa totoo lang, hiram sila. So mm. ayun nga si Angelica De Lacruz. Kumbaga, meron siyang um, number of episodes. Na ito lang ha. So it was just a matter of figuring out paano nga ba natin ipapa-exit. And um, nung time na 'yon, siguro nga 'yun yung first na ano ba yung best way para ipa-exit siya na may impact tapos hindi naman parang gumawa ka lang ng hanash. <laughs> 'Di ba? Wow. Yung parang ah uh, may dahilan siya kasi may nangyari after na mm. ano nagkaroon ng pagbabago rin sa barkada na impact sila. Yes, at 'yun na nga ang pagkamatay ni Oli. Yes. Sa na I think alam mo Miss Clark, kaya ako takot sa kanya kasi may episode pa pala kayo na bumalik siya as multo. <laughs> na kay Christian, na parang si Christian naman yung muntik maano, ma -ano, o oh, di ba na, na napapasok pa yung mga ganon, di ba? Pero I think anong looking back mukha ano yun, promo ng ikaw lang ang mamahalin. <laughs> Kasi hindi mas ano, hindi malayong mangyari. Eh. <laughs> Kasi the following week si Sunshine Dizo naman yung nag-guest. So oh, at least di ba, may mga uh -oh. ang tawag doon yung um crossover. Crossover. <laughs> Okay, etong next, tumatak din ito, maiksing eksena lang siya, pero tumagal siya, tumagal yung impact niya sa show. Nung ginupitan ng buhok si Melay. Ako, honestly, hindi ko maalala ang dahilan dyan. I do remember though, na um, yun din, it's very Felicity. <laughs> yun, kasi parang um, di ko alam if it was as simple as, ano ba yung pwedeng um, small but impactful na pwedeng gawin. And it's uh, ganun yun eh di ba pag ang babae nagbago ng uh, nagbago ng haircut usually may malaking pagbabago na gusto siya, siya sa buhay niya. Yeah. Uh, parang getting ready for something big. Mhm. Mm Kasi even si Trina hindi daw niya matandaan niya eh, kung gusto nga daw ba niyang magpagupit or kung magpag ba siya because of the show ganyan. But, I diba? think she was excited. Um, parang hindi ko oh, hindi ko maalala kung idea ba niya pero alam ko na excited siya sa na magbabago siya ng itsura. mm -hmm. Hindi naman and, siya na ano, hindi siya parang sobrang hirap kumbinsihin. Yeah. Mhm. Mm ah, oh, eto eto na medyo mas mahaba-haba itong mapapag-usapan na natin na ito. Of course, ang isa sa mga tumatak na love story sa Click. Ako ito personally ang favorite ko sa batch 1. Si Marshy at si Malo. Tony and Anton. Grabe no, alam mo um, si James Blanco nan, ano nakita ko siya. Sa totoo lang ay hindi ko maalala kung video lang 'yon or actual. I saw her his go see. Ibang-iba yung um, a character niyan na si Anton sa beginning which is malapit sa kasi parang napaka soft spoken niya noon, napaka proper. Yeah. Tapos yung hinihingi ng character na 'yon. So, ano, uh, isa siyang feeling ko may pagka-happy accident na nagkaroon ng need for a light na love team and kinagat ng tao. Mm -hmm. Siguro ano siya, yun yung hindi mo iisipin na may ganun siyang side kung nakita mo yung ghosty na yun. Pero nagkataon meron. Even now eh, di ba? Yung yeah. ano, um, marami siyang dramatic roles and kontrabida. Ganyan, nakakatakot. Pero marang ramdaman mo pag nakakausap mo na light, light siya, may light side rin siya. mhm mm So, paano niya ina -ano, na yan na magiging si Tony na at si Anton? Kasi nga, Tony was part of a different triangle. At si Anton, Parang wala naman silang kakonek-koneksyon talaga nung first, ano, di ba? Nung pioneer batch. Kasi si Anton, is with Rosario. Diba? Tapos parang biglang dumating si JB, nagkakashi Rose, ganyan. Tapos si Anton na, na leave behind. Tapos si Tony sakto din na heartbroken, ganyan. Oo oh, nga, parang ang feeling ko dyan, parang alam mo yung mga logic questions. If A is B and B is C, then what will happen to D? <laughs> Kasi diba, yung first priority namin sa pagyanig ng lahat is ano nga mangyayari um, kila ay JB. And then, tama eh, para siyang ano, uh, musical chairs. May partner. Anong gagawin? Try natin to. Mm -hmm. And as it happens, hindi mo iisipin, huy, okay pala sila pag light. Huy, okay pala sila pag ano, comic relief sila. Mm -hmm. diba? Ano siya? Isa na naman siya, yung ano talaga, early parts of click. Ayun talagang grabe yung ano, pagiging um, risk taker <laughs> ng show. <laughs> Correct. Kasi grabe, no? Kung sino ang pwedeng ma-shuffle, pwedeng ma-partner. Parang halos lahat nga, di ba? Pangit pakinggan. Pero I mean, kasi in a production perspective, ano siya, amazing. Yung nagkaikutan, di ba? Oo. Na parang testing talaga per pair, per artist. And syempre may takot ka na ano ba yan? Silang, sila, sila, sila na nagjojowaan. And I'm sure nung time na yon may ganon. Pero parang, hindi, dad mahin uh -huh. na sila. Hayaan at least napapag-usapan. May, may ganong aspect eh. Pero, pag inisip mo rin naman, di ba? Yung ano, a lot of your teen years, you don't know. You don't hmm. know yourself too much. So, paano pa, di ba? So, um, kapag nagsisimula ka ng makipagrelasyon, may times na hindi mo alam kung anong gusto mo, 'di ba? Hindi mo pa alam kung ano'ng importante. So somehow na-capture 'yun. Kaya mm -hmm. may mga naka-relate rin tapos ano naman eh, totoo naman, hindi naman ano, hindi naman simple ang buhay. So meron rin diyan na mga complicated ang simula, 'di ba? Pero dahil they tried to make amends naman dahil kung may nasaktan man sila, hindi nila um hindi nila sinadya. Although ang hirap eh kasi parang ayaw mo rin naman na i-excuse yon, di ba? Yeah. O kaya talagang may pinagdaanan sila, di ba? It's not as if um, nung, nung ready na sila, pre na sa barkada, tapos nag song and dance number sila. Di ba? Issue siya kung issue. Uh Oo. -oh. Pero at least kay Marcy and Malo, hindi naging ganun, ano? Kasi talagang nakapeg sila na sila yung light, ano? Sila yung relief. Yes. Oo. Mm -hmm. Somehow, nagkaroon na rin ng gano'n na may formula. 'di ba? Mm -mm. Na there's a certain um love team na mas eto sila. Yes. Anong tawag dito? Si Tony kasi nagiba din ng character niya, no. I mean, siya yung medyo mas liberated in doon sa umpisa, 'di ba? Kasi nga very Shucks, ano nga pangalan ng gumanap sa Dawson's Creek? Na ano, yung... Si Michelle Williams. Si Michelle Williams. Si yung pag... Uh, uh Nung pumasok siya, di ba, parang sinake up niya din yung mga barkada na here comes uh -uh. si... Here, there's a wholesome girl, tapos biglang may pumasok uh -uh. na liberate. Tapos parang they hate each other, ganyan. So medyo ganun si Melay and Tony uh -uh. din, di ba? Tapos hanggang si Tony, from being liberated, naging sweet girl naman siya eventually. Matter of perspective rin lang naman yun eh. Kasi kung sa Dawson's Creek, nandun ka sa yung um, itong grupo ng mga... Oh, ano sila. Mm -hmm. Essentially, small town sila, tapos may dumating galing New York. So, syempre, meron kang nandun yung curiosity of the guys. Pero yung babae, hindi alam kung what to expect. Nandun yung threatened siya, but also insecurity. Mm -hmm. Diba? Yung parang, ano, parang ang laki ng mundo niya. Tapos ako, ito lang yung alam ko. Same with Melay, di ba? Yung pa, doon ka rin makaka eh, na pero feeling ko naman lahat tayo very ano, small town um teenagers and um usually kasi nga parang nung time na yun kasi ngayon parang feeling ko because of um social media ganyan ang yeah. hindi mo na mararamdaman eh doon kung ano yung experience mo with your barkada with kung saan ka nakatira yun na yun that's it that's your world So mm -hmm. si Melay, gano'n yung mundo niya, 'di ba, kung ano lang yung alam niya. Tapos um simpleng simple lang yung pamilya na pinanggalingan niya. So bilang may isang girl na um ano, very sure of herself, manliliit ka. Pero at mm -hmm. least, 'di ba, unti-unti naman nag-grow si Melai. At pinakita na si Tony kahit gano'n yung um impression, mag kahit sino naman makikita, Inglesera because she lived in the states for a while, 'di ba? Kaya 'yung 'yung ano, pinig sa kanya. May kit naman kahit yeah. niya maging totoo 'yung 'yung character na si Tony ay, pala siya. Mm -hmm. So, hindi mo hindi ka rin maaasar sa kanya for the long time para Ah, baka ganun rin 'yung classmate ko dati. Baka Genoji ko lang siya. Judger pala. Ah. <laughs> <laughs> mhm. Mm Pero sino ang nakaisip ng marshy at malo? Nagtawagan. ay I, I remember that. Ano siya, si Denoy Punyo. Um ano siya, um nung time na yon nag ano siya, um comedy writer tapos nag-click. Um I I'm not sure kung nagmagpakilala man siya. Kasi eventually naging head writer, naging isa sa mga yeah. ano, mga um ano um isa sa mga big big wigs ng ng ano ng creative team sa GMA sa kanya yon. Mm -hmm. Naisip lang niya, bakit hindi? I think ano yon? sa isang brainstorming. Hindi yon yung parang nagpa-assignment tapos uh one week after. Naisip na lang niya. Mm-hmm. Kasi nung una, di ba, ano, ang ganda nga nung talagang, I think kung merong mapping of a love story na ginawa sa click, yung kay, Anton siya kay Tony talaga. Kasi di ba nag-start sila na nagpanggap na magjowa jowa uh, because pagseselosin yung gani, Or merong nilalayuan na mga manliligaw mm. at may nagkakagusto hanggang sa parang sila na nagkakagustuhan pero nag-away tapos biglang nagkagustuhan ulit tapos tinago sa barkada. Talagang pinlano nyo may sklar na gano'n na wag mo ibibigay sa viewers na okay, si Tony at si Anton na. Eh syempre kasi nga yung sa kanila hindi dramatic eh, di ba? Yeah. Um, para siyang natural, nagkaroon ng natural progression, na develop. So anong gagawin mo? Silang mismo, silang dalawa, walang conflict kung iisipin. Kung meron man, um, hindi yung um, nagkaroon ng misunderstanding ganyan. So tingin ka dun sa mga paligid nila, di ba? Tapos Ayun, yung, yung ganoon lang chef. Eh. Pero pag ano anong kinuwento mo yung gist, 'di ba? Pag iniisip mo, very familiar yung mga yeah. steps, no? Kaya yung, ganyan siguro yung sa teen show, yung, yung ano, kung tatawagin tropes, 'di ba? Yeah. Familiar tropes, it's really about kanino mangyayari 'to? Ano yung magiging reaction nila? Kasi ang kakaiba talaga sa yung unique sa yung characters mo. At saka yeah. yung mix of characters. Kasi paano sila mag interact sa iba't ibang tao? Kasi lahat yan narinig mo na eh, di ba? Yung mga, ano nga, um, nag-fall para sa kababata. Nag-fall sa kaaway. Mm -mm. Hindi, yan, hindi yan unique. Ang nagpapa-unique niyan is yung characters mo. Yes. At kaya may managkata ng ate at kuya si Anton at Tony na parang kumbaga added conflict din sila. Oo oh, oh eh. Kasi nga, di ba? Parang sila, hindi sila yung um, ang drama. Bakit nga maiba? Kasi nga yung iba, um, yung ibang mga love team mo, sila yung may problema. Yeah. Hindi pa nila matimpla yung feelings nila or hindi insecurities get in the way, celos gets in the way. So sa kanila, iba yung atake. Mm-hmm. Ito rin isa pang ano no pang Miss Clark kasi si Ian and Joey, Alessandra De Rossi and Miko Soto. Na di ba sabay silang pumasok sila din yung love team. Tapos biglang naging si Trisha Roman, naging si Isa at saka si Joey. So tas kasabay to na ano nangyayari yung Melay and JB, di ba? So parang paano na kayo noon? If you can remember. Sabi namin, sige. <laughs> try lang natin, try. Let's try. Ah, uh, ayun nga eh. Pero pag inisip mo ako, oh, meron kang barkada ng nung high school, college, it's not always ano easy. Mm -hmm. <laughs> 'Di ba? May mga nagkakagustuhan, nakabiglaan. Not necessarily ano nga the right thing kasi naalala ko may ganyan sa kakilala ko. At yun, hanggang sa kasal na silang dalawa. Pero dahil may jowa si boy, nung naging sila, yung may ano ka ano, na, mali yata, pero, and then you find out the other side. Kasi hindi, ano eh, hindi simple ang buhay eh. Mm -hmm. And, ano de ba, you figure it out. Okay ba talaga kayo? Kasi, hindi rin naman necessarily masasabi mo na the third party yung laging problema. Siyempre, yeah. ayaw mo sana, hindi walang overlap, di ba? Pero, lalo na sa isang show, uy, conflict. so, why not? <laughs> Correct. At ang isang conflict, actually, yun ang tatawin pala natin from Marshy and Malo. Nung pumasok si Mimi, hindi, ako ha, hindi ko matandaan pala yon until nitong mga replays na <laughs> mm -hmm. pala, she was a love triangle of Anton and Tony. Hanggang sa bigla siyang na-promote na bida. So, pa rin right? star. Oo <laughs> oh, nga, hindi ko nga alam kung pumasok yung HR, kaya siya na-promote char. Kasi, <laughs> alam ko, hindi yun plenano necessarily sa pagkakaalala ko, um, dapat, nakakairita yung pagiging nagkipagigyan. <laughs> uh -oh. Alam mo yun? Parang kung si Tony mo, girl na girl, eto, level up girl na girl na maaasar ka. Anong nangyari? For some reason, she was so cute and, ano, yung parang alam mong, wala, kung walang, walang masamang tinatay sa kanya, she's just a nice person na what happens to sound maarty Mm -mm. Kasi ayon, diba? So ayun, 'di ba? So, tawag parang oh, ano, try natin siya kasi nga naging tao siya for some reason. Hindi siya yung mm -hmm. kung yun nga yung intentions na third party siya, pero nakarelate yung mga, yung nagustuhan siya ng mga tao. Parang nga siya naging 3D ano na okay. Sige, gagawin natin to sa kanya. humaba tuloy. So, I think ano siya, testament siya dun sa artista. <laughs> Hindi siya necessarily skill eh. Di diba, lalo I think lalo na sa mga teen shows, hindi siya acting skills lang eh. Minsan may sincerity na lumalabas. mm -hmm. Or ano. Tapos ayun, kaya nakaka-relate yung mga tao. Yun. Tapos pag nakitan, nakita nyo yun, biglang, o oh, sige, ano, oh, wow. uh, ano, carry over yan. Magkakaroon nyo ng sariling kwento. Si Mimi yun. Mm, mm To think na ano ah, di ba si China hindi naman kasi, lagi niya kinikwento yan na Mimi is very far from her personality in real life. Tapos, ang galing uh -huh. na effective niyang nagawa, na, na love pa siya ng mga tao. Tawa ba na, hindi daw siya yun in real life? Kasi nakita uh -oh. ko siya na, Um, hindi yon taping mimi na siya. <laughs> so, parang, parang naano na niya, nakumpana niya yung mimi. Na-embibe Oo, ano yun eh. Nauulog yung cellphone niya sa, sa table. Sa yung nakukwento no, niya, so mimi. Tapos nagko-complain daw siya sa mami niya. Ito, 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 ito. Tapos, gina, ano, wini-wave niya yung phone niya so, nawi si niya yung mami ng fire water. Uh -huh. <laughs> nun. Very Mimi siya Kaya I'm so surprised Na hindi pala siya gano'n In real life mm -mm. Before that Sabi sabi okay. lang niya nung ano Pagka ini-interview namin siya About Click Na parang Nagulat siya na gano'n nga Yung character ni Mimi Kasi hindi naman daw siya gano'n Pero ang galing niya ha At least Oo. din Kasi yun nga Nabigyan niya ng buhay Ang supposedly kontrabida ish Na ano Na character Pero uh. Bakit medyo pinush niyo pa din Na gawin siyang ano Triangle kay Tony and Anton. Parang binigyan yung bigla ng ganong factor, ang Marcy and Malo. Eh, yun na nga, di ba? Ang simple ng kwento nila. <laughs> <laughs> yun lang yun, di ba? Tapos, ang selling point natin ni um, uh, China was, medyo familiar face siya. So, parang, oh, may laban to. Kasi people would remember na, ah, siya yung taga five and up, yung bata dati na nagre-reporter. Uy, dala dala na siya ngayon, 'di ba? Diba? Mm -hmm. So minsan may kumbaga casting sure siya in yeah. a way. Miss Clara sa first batch, ang daming labas pasok sa show. How did you deal with that lang? Na siyempre, you have to write of characters or you have to ease them out or bigyan ng kwento totally yung exit while the others naman nawala na lang in one episode. Yeah. It's I think it's very ano um napakapabor sa amin na nagsusulat lang kami, hindi kami pupunta sa um, sa set para hindi kami nag explain Ang hirap ko. Kasi siya mga bata to, di ba? Tapos they like what they're doing. Kaya lang sometimes it doesn't work. Although may isa na pinall out ng manager for something else. So, pero may iba na, oo, pinaliwanagan ng producers na um, hanggang dito yung ano, yung kwento mo ganyan. For writers, medyo mas ano, mahirap pero hindi kami as personally ano, invested kasi at least hindi kami pumupunta. So ako personally, okay. iwas ako sa mga ano, sa mga taping kasi sa totoo lang nakaka-nervous kasi alam mong lalapitan ka tapos uy, Sabihin -sabi ko yung character ko, tapos baka mamaya mapilitan ka mag. Alam mo yung papunta sa, uy palakihin mo naman yung role mo, Ang hirap eh, 'di ba? Mm -hmm. Not only because um baka mapapayag, tapos parang unfair, 'di ba? Kasi ano, um gagamitan ka ng PR na parang ah, kasi sa story po tayo, hindi sa palakasan. Mhm. Mm Pero meron bang Siyempre, pwede niyong wag ng pangalanan or blind item lang, no? Chaling. Pero, meron ba parang nanghinaya ko na you wanted this story to happen to this certain character but, yun nga, kinailangan siyang mawala sa show. Ay, ako, ano, personal reasons, I would have wanted more iyan. Although, feeling ko, ah, uh yung si ano Alessandra na I, I think I would have wanted more kasi medyo nakaka-relate ako sa kanya at saka si si Bell kasi very ah, interesting character. for batch 2 na to yes oo, yun, sila because ako represent re, re represent the introverts we ano we exist mm -hmm. kumbaga kaya lang yun, I still wonder about it na parang hindi ba nag slate? or kasi nga ang dami nila hindi siya nagkaroon ng chance ano siya, nalunod siya sa mga mas interesting, mas kikai, mas mas wild na mga kwento. Si Ian, ano, gusto ko kasi yung backstory niya. Yung, hindi ko makalimutan, first time akong nakasulat ng isang character na siya, siya yung, yung may mom siya and dad naghiwalay, nagkaroon ng bagong mga asawa, siya yung nawalan ng pamilya except for mamu. Pero, di ba, parang ang devastating nun. Hindi uh -oh. pa rin yun kahit ano sabihin, it's not the same. Tapos feeling mo, you're, you're left out. Mm -hmm. So, feeling ko, may mga, mga ka-relate doon eh. Tapos yung si Belle, eh di, yun, sayang lang, hanap na lang kami ng introvert <laughs> na no or the introverts in the house. Ganyan. kasi si Ian, I think naman she served naman her time din naman, no? Kasi ang dami uh -huh. naman, ang haba din naman na naging journey, naging ate pa siya sa ano, di ba, sa batch 2. Pero alam mo, Miss Clark, yes, kasi ang favorite ko karakter natin si Tony dahil ma arte, arte lang. Cute, cute, mm -hmm. ganyan. Pero yung up, upon watching it naging at some point naging ano ko kay Rosario kasi parang shucks, ka, ugali ko pala siya. Pero yung may <laughs> magandang kwento si Ian. Kasi nga yung um... siya yung rich yung family story. Tapos yung basta may yung from Rebelde, diba? Tapos napagbago uh -oh. siya sa barkada Ganon. then Yung makikita mo na ano nga eh. Um... Um, di ba may ano, simple lang yung pag teenager ka, yung magulang may tendency hoy, umuwi ka agad, ilang taon ka pa lang, ng ganyan. Pero, ano eh, um, friendships, good friendships, serve a purpose. Mm -hmm. Sila yung pwedeng, yun nga yung mag-heal sa'yo. Yeah. Isang, isang path to healing sila, isang step. Mm -hmm. Diba? Kasi syempre, ano eh, may pinanggalingan yung uh, mga hugot niya. Eventually, hindi ko na maalala actually kung lumabas yung parents niya, 'di ba? Pero imagine kung kung wala siyang good friends, 'di ba? Hindi siya mahanda sa um forgiveness, ganyan, 'di ba? Matututunan niya 'yan because of good friends. Yeah. Oh, I love Ian. Tsaka, nga, ang kinab- kinabahan din ako kasi nung nanonood ulit ako ngayon, kung hindi ko kasi masyado nang matandaan yung journey ni Ian, ano. Pero, di ba kasi nga, dahil nagkaroon ng shake-up na napunta si Joey kay Isa. So, natakot ako, shit, baka magiging kontrabida ulit si Ian, ganyan. Eh, ang ganda ganda uh -huh. ng character. Tapos, yung ginawa nyo pa rin is, anong tawag dito? Yung pa rin, kabarkada pa rin siya. Tapos natanggap niya. At saka, ang galing-galing kasi ni Alex. There was one episode Aha. also mm -hmm. na yung man, napunta na siya kay Christian ito. Pero nalaman niya na si Christian pala ay in love pa rin kay Melay. Mm -hmm. Tapos yung ang ganda-ganda ng eksena ni Alex sa puno na parang doon siya nagme mend ng broken heart pero hindi siya umiiyak. Tapos nakangiti lang siya. Pero... Hurt uh -oh. na hurt siya. Parang birthday niya noon or something. Naalala niyo ba yung episode na yun? Ngayong kinukwento man lang, ang naaalala ko is, um, hindi ko lang maalala kung sa amin kinwento or napanood na, na, na ko lang yung isang interview ni Alessandra. Kung sa, na ina-explain niya kung ano yung hugot niya. Kasi mm -hmm. she always felt na parang hindi siya yung favorite or yung parang laging ako yung kapatid ni So, oh. yung, di diba, tapos yung character niya, parang ganon, merong um, abandonment issues. Yeah. Na, nangyari na naman, pero na-process niya. So, may makikita kang growth. Di ba? Mm -hmm. Nako. Oh, for, pero, from, ano, from this, ec- uh, from the, anong tawag dito, aborted stories to, a very controversial exit. Ito siguro last na to sa batch. Mo. Uh -huh. Siya pa na namatay si Melay, di ba? Although nakwenta naman na to ni Derek uh -huh. Don. Pero uh -huh. POV mo lang din, Miss Clar, of um, uh -huh. anything that you remember about writing the exit uh -huh. of Melay. Huwag niya lang sanang mag mag magalit si, ano, si Trina. Hindi to personal. Bilang isang ano, uh, medyo young and um, emotional writer, ang sab ko na, <laughs> <Ayan>. <laughs> kasi syempre, ano, ayun na naman, shake up siya sa amin na, kasi maraming plano para sa characters. Biglang, ano, kailangan siyang lumabas. Um, uh, I don't know if it's si Don, si Don yung nag-propose nun. Kung, kung siya man yun, kasi hindi ko malala kung siya, yung directors, yung producers, I think ano yung mga writers parang go push para kaming maghimagsikan <laughs> ganyan. Uh -huh. Kasi nga parang mo yung buhay namin, yung mga nilatag naming mga plano. O oh, ayan, sige. <laughs> Kasi nga it's not even an accident, 'di ba? It was a very tense situation which led to that death. So, uh -huh. ikoonting um uh, I think yun nga, yung parang nung panahon na yun, it was a hot topic, but aside from that, talaga <laughs> Yeah, yeah the... ano, uh -huh. yung parang may, ano, may pagka, kasi um, kailangan namin gawin to. Might as well, yun, full impact. Mm -mm. Na talaga naman, in fairness naman, ano naman, hanggang ngayon nag-resonate pa rin. Ang daming nag-abang yan sa YouTube ha, nung i-upload. Uh -uh. Even them, even Trina, uh -huh. Trisha, sila Sherwin. Uh oh, kahang no, Nagsisikahan kami noon. Ah, kasi parang ano to eh. Post-reunion. Uh -oh. no, di ba nag-pep live sila, nag -reunion. Tapos, uh -oh. hindi pa na ipapalabas yung episode na yan. Tapos lahat kami nakaabang na, ano nga ba mangyayari mag namatay si Melay? Ganyan. So, di ba, hanggang sa, kahit sa kanila, tumatak din. And even to other viewers of the show, na yun yung inaantay nung ilalabas sa... Uh -oh. kailan nga mamamatay si Melay? Eh, ganyan. Pero nga, bala, na-realize na ko, ano, nagsisi rin ako kasi nung pinanood ko yun, nakakatakot naman talaga yung nangyari sa kanya, di ba? Joko Diaz was such a presence, no? Na parang, alo, naman siya. Sa may koni, may partner na ako na parang, nasaktan kaya siya talaga nung time na yun. eh <laughs> like, parang, ang traumatic rin yata para sa artista because, syempre, mararamdaman mo yun sa, sa body mo, di ba? Yung pagiging tense ng situation. Pero, syempre, it needed to happen para maging realistic at ano, maramdaman doon sa episode. Mm -hmm. So marami pa pala sanang mangyayari had it not happen. Oh, syempre hindi ko na maalala ngayon kasi nga parang uh, erase na sila, hindi na, hindi na sila nangyari. Yes. Pero ang galing pa rin kasi ang galing niyo pa rin kasi naging gateway na naman nga siya for another transition, parang brand new season eh after that episode, 'di ba na? Yun nga nagkaroon, eto ako ano yung nasa background ko ngayon, nagkaroon ng party, <laughs> eh, 'di ba? Tapos nagkaroon na, naging na-promote na to major character sila Mimi, sila Carl, sila ano, tapos Nag nag, nag nag, introduce ng bagong storyline. So, parang, did you also use that opportunity nga nun to, eto na, parang bagong click again, new season. Oo, ano siya, yun nga, parang may technical side to it na nagbibilang ng eksena, ay, nag, nagbibilang na episodes. So, somehow, may ganyan. Yung parang, um, hinihit, yung pinaplano, ito yung best part best time para gawin to, ganyan. So, um, maraming chance na si Don sinabi, okay, yun nga, parang hitting two birds with one stone, di ba? After nyan, flip tayo uli. Iba na naman mm -hmm. uli. Perfect. Kasi ang taas ng emotions, shock, ganyan, ganyan. And then, huy, asa na? New, new people, ganyan. New faces. Mm -hmm. So, to ba na nahirapan na affect ang ratings after that episode? Kasi yun yung nabasa ko na parang nagkaroon din ng counting identity crisis ulit ang click if magi-heavy ba sa or mag la light pa paano babalik sa live yung oh, mga that... pangyayari? Ano rock Oo, pero parang it it wasn't the first time, 'di ba? Tapos ay mm -hmm. well, honestly um, mas binigyan pa ng fighting chance yung susunod na batch na yan sa totoo lang kasi 'di ba parang yan yung batch na ano eh maraming anak ng artista. Yeah. So, doon pa lang eh, uy, si ganyan. Di ba? Mm -hmm. Ah, so you were already plan or eto na, yun na yung ginawa niyong recovery din from, yun nga, doon sa pagkaka-affect ng mga nangyari. Kasi di ba nagstay pa rin naman, I mean, nagkaroon pa rin ng konting buwan na may mga kwento sila, Tony and Anton, sila, na buma bumait pa si Rosario, at saka nagkabalikan pa sila ni JB, ganyan. Bago kayo, totally mag-introduce na ng Bagong batch? Hindi ko lang sure kung kailan yung, yun nga, parang, pero at a certain point rin naman kasi alam na eh, na parang, yun nga, na parang it's a good idea to graduate people and then, pero kasama doon is i-promote sila, magkaroon ng bagong show for them, di ba, na mas mature, ganyan. So may, ano eh, planning involved na alam mm -hmm. mong may transition na mangyayari hindi rin agad-agad. Kasi for one, go sis. Yan na nga, di ba? Yeah. Hanapan ng tao. Sino ba yung bagay? Ayun. mm -hmm. So, syempre, tatawid na tayo sa batch 2, di ba? At kasabay din yan na ginagawa nyo kahit kailan. Oh, yes. <laughs> Grabe, di ba? What, ano, what a journey. Charot. Pero, <laughs> Paano nyo nalang naman kinonceive yung batch to? Na, paano nyo pinili? Sino yung mga characters na dapat maiwan? Sino yung pwede nung pag-graduate na? If you remember, ah, kasi ang kwento ni Sherwin, na kaka upload ko lang ng episode nung kailan ay parang nagdalawang meeting yata ito na magkaibang room yung mga lilipat ng kahit kailan tapos yung magsistay ng click parang ganyan tapos magkakaroon ng mga bagong characters if Anything that you can remember about that, Miss Clara? Wala wala akong maalala diyan. Naaalala ko lang um, kung umabot sa um sa naging teacher si si Isa sa sa ano sa CLIC basta ano never siyang huh? sa show. <laughs> Parang may mga gano'n na kaming jokes. Kasi at a certain point, ano, yung parang, ah, kailangan ng transition, may matira. Tapos, si Isa has always been low-key, um, supportive, positive. Kaya ano siya yung laging natitira. Diba? Oo, so, di ba Oo, oh, muntik na siyang mag-retire bilang principal ng CNIC. Pumabot <laughs> ng gano'n ang, ang dami ng years of click mm -hmm. Pero ito na syempre, ang hirap din, Miss Clark, kasi bubuo na naman kayo ng mga bagong love team. Pero nagkaroon naman ng Enzo at Mimi. Yan ang pinakamagandang regalo ata ng batch 2, <laughs> ba diba? So anything that you can remember, crafting the love story of, I think this is one of the most, ano, no, phenomenal love stories of a teen-oriented show. If I'm, if OA man ako, hindi, I'm sure marami mag-agree. <laughs> True naman, kasi, yun nga, parang one, the show was stronger. Alam na ng mga tao, parang franchise na yan, di ba? Tapos, kung makakari ng ibang artista na medyo franchise ng mga ano, showbiz family, di ba? So, curious ka or kilala mo na talaga sila. I do wonder, kasi sa totoo lang, spread out rin sila. Ay, itong artista na to strong. Bigay ito dito na hindi kilala or yung character niya medyo tahimik. Trinay rin, spread out. Pag, pag inisip mo ngayon, kasi alam ko yun nga eh, May tanong about bakit nga ba hindi naging um, si Richard Gutierrez at saka si Angel Locsin? Diba? Kasi yun yung napag agrihan na gagawin. We mm -hmm. will try to create as many love teams as possible. At may sarili-sarili silang timpla at kwento. Mm -hmm. So parang Richard seems to be a strong ano um, artista. Si Angel, mm, meron rin to eh. Kaya okay, separate. Ah, so hindi pwedeng pagsamahin talaga din yung mga sobrang strong ganyan. Ako feeling uh, wow, dami si secrets na lumabas. Pero parang <laughs> I think I think ganun yung ano, ah, yun yung take away ko sa nung no, mga times na pinagpaplanuhan to. Yun mm -hmm. yung approach mhm mm dun sa part na yan. Pero intentional yun sa inyo, Miss Claire na magpasok talaga ng mga Anak ng artista Because at least Three of them I think Richard uh -oh. AJ And Brian ba? Diba? Uh Oo -oh. Ano yan? Under the umbrella of Management decision <laughs> <laughs> Tapos mga galing commercial Karen uh Oo -oh. Angel Yata Has her commercial na din ba? During that time? um Ay Oo oh -oh, Baka Parang ganun Pero hindi pa siya familiar face Mas familiar mm -hmm. face si Karen Siya tumatak 'di ba? Kaya nga naging Karen ang name niya kasi iba yung real name niya. Uh -oh. Parang Glomery or something. Oo. Oo. Pero of course mabalik kay Enzo and Mimi kasi ang dami ring push and pull diyan Miss Clara, 'di ba? Sa kanilang uh -oh. ano na hindi niya rin talaga agad binibigay matagal. May ano, oh, kailangan. may buwan. Diba? At naman. Siyempre, di ba? Kailangan itease it nyo muna. Talagang i muna yung audience hanggang sa, ano, oh, okay, sakay, sakay na tayo. Pero di ba, grabe. Kailangan pa may, pag, ano, may pagdaanan. Ganyan naman talaga. Para mas invested, di ba? At mm -hmm. saka, parang na-earn nila. <laughs> Correct. Favorite plotline ng Enzo Mimi for you? Any, ano, that you can remember? Ang totoo niyan, ano, moments moments lang. Si Enzo, I really appreciated for him be, bringing so much hotness and kapatwat sa show. In fairness, kasi siya naman nga. ng yeah. talaga at natuwa. I, oh, I remember his go-see. It's just cool tapos kinukwento niya kung sino siya, ganyan. Tapos parang I o o. There's something. It, ano siya? Eh, Guwapo and magnetic ang ano, di ba? And the camera loved him. Mm -hmm. Pero conscious choice yun na, na si Mimi ang ipapartner nyo kay Enzo. Kasi yun nga, the rest of that love, the rest of the teens, meron, di ba, si Karen at si Riley pa sana dapat, yung mga until nag-shuffling, ganyan. Oo. Oh, oh. Eh, yun nga eh, it was always, laging ano eh, timpla. Anong okay na timpla? mahirap, I think, ano eh, kahit na nung time na napag na na sila, there were always hesitations. Kasi, dahil doon sa Pinorman, prior to that season, eh, di ba mas si Mimi? Eh, di ba lagi issue yon <laughs> uh, uh, uh. Diba? ano eh, syempre pag um, your professionals na one or two years, wala na yan. Eh, school yung isa. College mm -hmm. yata yung isa. Medyo parang, alam mo yung slightly binura namin. Ng, yung parang, pang close-up, i-ano natin, huwag natin masyadong paalala sa kanila yan. <laughs> Kasi teen eh, di ba? It's always a unlocking issue. Uh -oh. So, yun yung, ano, yun yung parang challenge dun sa mm -hmm. na yun. Mm -hmm. And then, of course, the other love teams na may mga original na like, ka-love team. Okay, balikan lang natin. Si Iko, si Wueng ay mag-best friend, pero si Iko ay na-in-love kay Isa tapos si Weng ay sumisingit-singit, 'di ba? Pero naging Wang and Josh bigla. Na ang original ka-love team naman ni Josh ay si Belle. Tapos jo ako. Oh. Si Charlie na kapatid ni Enzo ay kakaman yeah. ni Enzo ay ang oh. ay childhood friends with Emil na nagkakagustuhan sila. Pero may nangyaring something yata along the way na biglang naging si Emil at si Belle tapos ang ang na nadevelop <laughs> ay si Charlie at si Iko. Okay, kahit ako nahilo. Oo, ako rin. Actually, yung iba dyan hindi ko matandaan. Pero again, it was a matter of hmm, okay naman yung chemistry pero parang may mas okay na chemistry. Or, nagawa na natin yung ganitong kwento eh. Try natin to. Ah, kaya na-evict yung mga best friend stories. kasi pwedeng, alam mo yung parang naging tuloy silang panligaw somehow or nag-stay na besties, ganyan. Sa totoo lang, parang ano yun, yung alam mo yung marami ka nang tinatayaan. Ano na, open-minded na kami nung panahon na yun, I think. Kasi nakita namin eh, anything can happen. Hindi mo ma-anticipate na, ay, mas, mas strong yung ano nito eh, yung nagkatabi lang tapos naramdaman mo, ay, exciting yan pag sila yung pinag, pinag-match mo. So, ganun. Mm-hmm. At ang pinaka ano sa kanila, di ba, gabi yung Weng and Josh din naman because ang ganda rin naman nga ng kwento ni Weng na from mahirap, na tumaya sa loto, nanalo. Yes. Pero I think yan yung ano, in in 2024 terms yan yung laro. Laro <laughs> lang siya eh. Uh -huh. Kumpa ka parang si Lueng yung ano Marshmallow namin all in one all in one kasi parang ano siya comic relief pero relatable. Yung hindi hindi nga siya positive na positive kasi nga 'di ba? Um simpleng pamilya gustong magmukhang mayaman. Uh -huh. Pero naiintindihan mo somehow tapos ano, funny kasi nga for one, pero wala pa kasi nga rin yun eh kung ano nang nangyari sa kanyang kalokohan dahil sa mga pinaggagawa niya. Tapos, ano ba, tin tinulungan ba siya ni Josh? Si siya yung straight man eh. Yeah. Uh -huh. Kung ano. And by the way, trivia, dahil ako yung nag-translate for ano, mga awards kasi kailangan gumawa ng mga um closed caption. Wala ko nalaman na ang artista na gumanap ng Josh, siya yung pinaka-perfect mag-memorize. Naloka ko, hawa ko yung script. Talaga yung halos for word. Ayun. Pero ayun. kasi di ba parang, sige, bigay hilo. walang basag trip sa akin dito, Meg. mhm mm So, ayun na. Ang ganda. At saka may show kasi yan si AJ at saka si Karen na primetime, di ba? Ano ba yun? May influence ba yun? Kaya sila yung naging love team? Or nauna kayo na pag na sila. Hindi ko na matandaan, honestly. Basta alam ko si yun nga, si Wen, yung she was ano, formulated that way, ta parang unti-unti tiningnan kung ano yung kaya niya hanggang pa-wild na pa-wild eh hindi sumuko si girl. Ang gasa na nanalo siya. Oh. Di ba? In fairness, nanalo sa loto. At nakapag oh. Hong Kong. Kasama ka ba sa Hong Kong, Miss Clark? Ay hindi, ako yung sa Singapore <laughs> Yung isang, yung ibang writer si Abby yung sa Hong Kong From what mm -hmm. I remember Ah may Singapore din kayo? Lucky. Oh yes Oo, -o. I think doon naging sila si Charlie at saka si Iko oh, Oo Oo, yun yung ano eh May malaking ano yun, parang Tawag dito, aquarium Tapos ano, parang merong will you be my girlfriend Parang ganun Yun, ah. doon nangyari Batch 3 na pala, naging si Iko sa si Charlie. O oh, sige, sabi mo, I, I don't remember. Oh, kung hindi to. kasi wala, ano uh -oh. tawag dito? In fairness, sa in-upload ngayon, kompleto na yung batch 2 ha. Kasi nag-farewell uh -oh. na si JB, si Ian, si Belle, si Kara. Tapos sabi ko, oy nabuo na. Yung batch 3 naman ngayon yung inaantay kasi pumasok na si Jake Cuenca, Ia Villania, at Valerie Concepcion. Kaya lang, biti na naman ng mga tao kasi hindi na naman natuloy yung <laughs> na pag-upload. Grabe, no? Nakakatawa rin pag nakita mo yung ang, ang tagal na pala nila sa showbiz. Oo. Correct. Tsaka yung mga umpisa nila, di ba? Na si Jake, my gosh, gano'n lang, ganon lang siya dati mag-deliver ng line. Pero ngayon, di ba, ang husay na niyang aktor. Oo. Oh, hindi, mo, hindi mo may imagine na ganun siya intense. Mm -mm. Mas bigay na bigay. <laughs> Pero ang shocking of all na naging pati pala ng click, although just for an episode, ay si Coco Martin bilang yum-yum ni Mimi. Naaalala eh. niyo pa ba yan, Miss Clark? Na oo, oh, nakita ko yata na may nag-upload ng clip na yon and nashock ako ng bonggang-bongga. Kasi, wala, hindi ko talaga maalala. Kung, kasi syempre, nung, nung unang binabanggit si Yam Yam, wala na ang artista yun eh. So uh -huh. parang, pwedeng never natin makita si Yam Yam eh. Tapos at one point, kinailangan makita. Di ba? Imagine mo yon Di diba? Sino makakapag-isip na isa siyang magiging phenomenon at on the way to pagiging alim- alamat. Correct, di ba? Pero yun ang kanyang beginning. Siya oh, si almost, Yum Yum. Almost, almost cameo lang yun eh. Sobra, yeah. di ba? Mm -mm. At saka wala siyang pangalan nun. Parang di ba kasi lagi na yung nagpapasok ng mga gano'n na yung mga uh. for a time meron silang appearance pero mga ano sila nameless kung hindi naman artist center hindi ano di diba yung mga katulad nila Aubrey Miles ganyan na parang uh oo. -oh saglit-saglitan lang. Or well, at least, masasabi rin namin na may isang Miss Universe na dumaan sa, ano, sa click. Di ba? mm -hmm. ba si Pia ng Miss Universe? Naalala nyo that she was, she had an episode? Oo, Oo naman. Siyempre, kasi naalala ko yung ano eh. Kasi she was such a kid nung time na yun. Napakabata pa niya. No? Mm -hmm. Di ba? So, ano, maalala mo rin siya eto of course nag resonate siya from batch 1 to batch 2 nakita natin ang kanyang pagbabago si Kara Is she a favorite character for you to write Miss Clare Kasi di ba siya ang nagbibigay oh, kulay I think favorite siya kasi parang ano how far can we go dito sa <laughs> dito na teenager na to pero ito yung mga ginagawa di ba so it's always fun and ang ano nakakatuwa yung si Danica parang I don't think meron siyang angal. <laughs> na, huwi, so dito naman yan? Bakit ano na? Magalit na sa akin yung mga tao. Alam niya yung purpose niya sa show. Mm -hmm. Diba? Tapos tinanggap niya, in-embrace niya rin. Mm -hmm. Pero nagulat ako na yun nga, meron pala siya talagang track of pagbabago ng batch 2 na. Na nagkaroon pa rin ng mga certain episodes na talagang mabait siya. Ah. Bago siya umexit. So talagang nakaplano din yun sa inyo, Miss Clark. Parang alam niyo rin kung hanggang saan na lang siya magiging masama. Alam mo, feeling ko talaga kapa-kapa um, school of, of yan eh. May tantya. Kasi nga, somehow per um, alam mo na per season, merong lalabas ba, ganyan, may, may ipaplano somehow. Pero feeling ko kasi yon yung mga ganyan, ano yan, uh, resulta ng mga ano na yung The Famous Meetings. <laughs> ah, the Famous Meetings, ang Oo. ganda. Oo, tapos yun, ano na, yun ang magdedetermine ng fate ng lahat. Mm-hmm. Kasi ang ganda, diba? At least, meron namang ano, kung bigay naman ng hope si Kara na meron namang pagbabago sa mga tao. Diba? Oo. Na from being this very bad to at least, nagkaganon siya. Okay. Oh, okay. nandun pa rin eh, no? Very, Naku naman, di ba? Pag sa teen show and Filipino shows, mostly hinahanap pa rin yun. Mm -hmm. Ikaw naman, may Clara, of course, your own unforgettable moments. Meron ka bang hindi, meron ka bang hindi makakalimutan eksena or pangyayari or yeah, moment that you wrote or experience habang click. Mga trivia na naman nalalabas from you. Oo nga, sabi ko, ang naaalala kong dalawa na parang kailangan ko i-blind item. Natawa lang ako kasi ano, may isa akong naging, yun, isang click artist, magiging artista ko sa isang show, sa, ano, how many years after. Tapos, sinip ako siya. Sabi ko, huy, I was there do sa go-see mo. So, na, ano, naalala ko yung sinabi mo na gusto mong magartista, kasi gusto mong, ano, i yung craft mo. Kasi so, sabi niya, ay, ah, oo, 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 totoo naman yun. Kahit na nung teenager ako ganyan. Tapos, lang, ina ko lang siya noon. Ang sinabi niya talaga, ano, straight off, ah, gusto mong mag-artista kasi yung ano mag-aral. So, parang, ay, <laughs> <laughs> talaga tinitingnan ko siya daw sa ko. Siya hindi niya lang pa maalala. <laughs> Pero yun yung ano niya, yun yung talagang ano si pero ang maganda doon is nakilala namin sino siya. Hindi naman siya ano, parang ganun siya eh. ba <laughs> yun yung point of view niya? Pero ang maganda, naging ano siya, very ano naman, devoted doon sa pinili niyang craft. Hindi lang siya naging takas nga para sa sa ayaw niya kasing mag-aral na. <laughs> mm -hmm. Yun. Although may isa rin, alam ko, hindi namin, hindi namin mak- makakalimutan kasi may nakaplanong, ano, I think it revolved around this character na, ano, it, ano eh, parang magiging swimming lesson. Hindi ko lang maalala kung dahil meron siyang ka-love team. Tapos, uy, doon sila madedevelop, tinuruan mag-swimming. lahat yon dahil, um, biglang hindi mahabha, hindi mahagilap yung character, yung artista na yon. So sometimes it happens. Buti na rin lang in the long history of the show, ilang beses lang. It's sad kasi nga minsan um ayun, hindi lang masyadong na napahalagahan yung yung trabaho. Alam niya dapat na ano eh, na may may show na may taping siya eh. Alam niya na siya nga yung bida doon. Kaya lang biglang naging unavailable siya. May kailangang baguhin. Sila Kailan ko ba to? Sorry. <laughs> Wala pa. Wala ka naman yata hindi kilala sa show. Ha? Okay, Ito na Miss Glare s'yempre. How did you feel when click had to end? Because alam ko ikaw ang ng final episode, 'di ba? Oo, binigay na nila sa akin. Thank you. Kasi syempre, <laughs> pagdating sa sa writing pool, ako yung pinaka-invested kasi from the start, di ba, na, na sumuong kami na, sige, gawin natin to. Hindi ko alam kung alam natin ang ginagawa natin, pero sige, go. Di ba? So, ang daming napagdaanan. It became a comfort zone. Di ba? Tapos, mm -hmm. ano siya, um, so, for five years, malamang, every week, meron kaming meeting. So, ang lungkot and shock. Na, ano eh, kasi ano rin siya, eh, biglaan rin yung pagka, ano, eh. Pero, by that time rin, we were doing a lot trend to ano keep up may mga changes na eh, kasi ito 'yung nagiging trend eh yun yung mahirap kasi kaya siguro ngayon ano wala wala nang teen shows walang napakahabang shows bihira na kasi depende yan sa genre mo ang hirap panindigan kasi kami nga eh ang ending namin hindi teen show kalahating teen show kalahating um extra challenge yeah kung puro games kasi nga papunta na sa ano era ng mga uh, what do you call this, ira ng reality. Nako, do na pumupunta yung attention ng mga tao. Tingnan natin. makisabay sabay tayo. Mhm. Mm And even kayo, 'di ba? I mean, mga taga Star Shock sa inyo pa ano, hangga umabot tama. pa sa inyo, 'di Oo ba? O. Pero kumbaga yon, sila yung nag-adjust. Kasi huh? galing sila sa artista search. Tapos, gumawa sila ng, ano, drama di, Gumawa sila ng teen show. Kami, mm hindi -hmm. kami nagbago. Nag-isip lang kami ng, ano yung bagay dito sa mga characters na to? Sa mga artista na to? Yeah. Pero, would you say na yun talaga yung naging, ano din? Kung one of the reasons. Of course, we know na yung totoong reason naman din kasi. I mean, naisulat naman to. At the time, kasi nga, si Valerie yung bida nyo, diba? And then she had to. Yes. Kinailangan niya mag-leave. Tapos, diba parang ina yeah, attempt nyo pa sana yan na, yun nga, magkakaroon ng parang reformat or ano, after the, how do you call this, after the reality show of click, ganyan. Pero eventually, hindi na siya natuloy, ba diba? So, pero, parang, would you say na ang pumatay din sa genre is yung mga, yun nga, yung mga reality-based artist sa search. Kasi di ba diba, dati kayo ang training ground nga ng no, mga artista. Oh, Siyempre kami, ano eh, siguro yung argument dan, may susundan sa aming characters. Iba yung nakikilala mo yung mga ano na to, yung mga contestants dun sa sa sa, star search na to. Tapos alam mo, ay isa sa kanila si Sikat. Ay ganyan, tapos nakaka-relate ka. Mar ano naman eh, marami sa audience, 'di ba, gusto rin maging artista, ngayon ganyan. So iba rin yung hatak. Talagang mm -hmm. nagbago yung ano, yung landscape dahil diyan. Talagang tumbling kung tumbling, bonggang-bongga. Yeah, yeah. Pero how was it writing the last episode? Kasi di ba ang last episode nyo was parang nag yung ilang barkada members and then nag about ganito, ganyan. Siyempre pati yung mga pagpili ng mga eksena, kayo din ang nag-curate. Grabe, di ba? <laughs> paano, paano mo nga naman i-wrap up yung ganon? So, feeling ko, ganon rin yung ano, pinagdaanan ko. Di ba? Yung parang ako rin, nag-muni-muni ako sa mga pinagdaanan. Kasi, ano eh, I think The writers also grew up with the with the show. Mm -hmm. 'Di ba? Yung ano, unti-unti na nagamay, unti-unti na okay, um nalaman namin kung hanggang saan pwede, hanggang saan pwedeng stretch, manggulat, 'di ba? And do something different. And then now mm -hmm. it's coming to an end. Parang ano siya, bittersweet. Pero alam mo namang ano 'di ba? Parang high school at saka college, kailangan grow Yeah. All all good things come to an end naman. Mhm. Mm Ikaw, e ito mo Miss Clara, yung specific na ano na nilagay mo talaga na dapat ito ang huling makita sa pagtatapos ng click. Alin niya yung mga CBB? Oo, uh -uh, yung uh, ano. O oh, kasi syempre, di ba, parang bihira kasi yung may ganun na history, di ba? Yung ang daming pinagdaanan na show, yung nung show, ang daming changes, pero um, somehow nag, ano siya, di ba? Yung nag, nag, nag segue to each other. So, ang sarap i-capture na dito kami nagsimula, tapos eto, medyo nagmamature na, mas, nag, mas nagiging clear na, nagiging mas smooth. So, parang ganun eh, for mga fans na matagal na kasama. It's nice to, oo oh, nga, no, ito yung pinagdaanan. Ito yung mga nakilala kong mga characters. Uhm. Mm Sayang ay sana yan ang mai-upload na ng ano GMA kahit yung last episode lang kasi makita lahat ng OBB, 'di ba? Parang ang saya-saya at ang nostalgic nun for uh, sure. Gusto for... saunting tingnan Kung maiiyak ako. Uy huh? <laughs> Gumagaya pa ba mga VCD mo, Miss Clare ng ano? Ini ko pa na-check to try ko. Kahit ano, 'di ba yung episode lang na yan, parang yun na na-capture na niya lahat ng pirdiaanan oh, niyo. Grabe talaga that journey. Mm-hmm. Of course, short lang din about kahit kailan. Kamusta lang juggling those two shows at the same time? Na you have a dramedy and you have a drama. O, oh, syempre, magkakasplit personality ka. <laughs> It wasn't even a drama. Kahit kailan started, super duper heavy drama. <laughs> yeah, uh oo. -oh. As in, ano, um, soap kung soap. Mm -hmm. As in, ano, um, I will make your life miserable ang mga ano mga kontrabida ganong level so pero at least di ba in in that way rin naman nakakatulong kasi alam mo kung saan mo ilalagay yung ganitong klasing eksena yung ganitong klaseng, eksena, ganitong klaseng um emotion at saka set up so, next kahit yeah. kailan yan ganyan <laughs> ah okay so medyo ano naman din kahit nakakalito pero meron proper ano demarcation na ito ang uh -oh. pang click ito ang pang kahit kailan yes pero <laughs> yan na lang any anecdote lang that you can share about the show because that show also went through a lot of changes at pinakabatitindi kasi yung bida ang pinapalitan from Roxanne B-Boy James to Jolina James to Sunshine and Dennis tapos may mga nawala may mga bumalik Oo nga eh, pero ang ending kasi niyan talaga, audience is king sa TV. You listen to your audience. Oh. 'Yun lang 'yun eh. 'Di ba? Mm -hmm. Parang hmm, nagpa nagpaplatu yata tayo. Something needs to change. Some um ano yung pwede? Is it a mm -hmm. plot point? May ipapasok ba tayo? Although some of that like si Jolina kasi lumipat siya nun. And yeah. parang kumbaga transition siya. In, instead of, oh, salang ka talaga sa bonggang-bonggang ano soap na ano, parang kumbaga ano siya, prequel. Parang soft launch as a kapuso niya. Mm -hmm. So may mga ganon. Pero yung Sunshine and Dennis, yun yung hindi ko nakitang dadat. ano Parang, naaalala ko dyan, Miss Clark, one afternoon, nanonood kami kasi ng kahit kailan eh. Pero <laughs> oh. one afternoon, nagulat na lang ako na, ay, si Sunshine hindi na yung bida ng kahit kailan. Paano nangyari yun? Tapos si Odette ka, nandito na din. Oh, paano nangyari yun? Si Sunshine hindi <laughs> ko nung kailan. Actually, ganun din naman yung nangyari kay Roxanne. Parang pagbukas na lang sinabi oh. Namin ng TV. Oh, nandito na si Jolina. Siya yung bida. Hala, ano nangyari? Kasi siguro nga in a way, naulit rin yung sa click na this is something new for GMA. Diba? Tapos, Iba rin, ano siya ibang laban siya. Kasi uh -huh. nga, weekly siya, pero soap. Tapos dahil nasa Pilipinas tayo, hindi siya soap-soapan lang. um Yung, yung original na ano, feel was very soap, pero biglang, wait, Sunday afternoon, di ba? So, ayan, di ba, calibrate, recalibrate, di ba? So, at one point nga, naging very light siya. Tapos, ang ending niyan fast forward naging love to love. <laughs> no. Na mas light tapos um ano um limited run yung mga kwento, ah, di ba? Ah. Mas madaling actually siyang timplahin because of mm -hmm. that. At saka nakakatawa no kasi yung mga gumagraduate ng Saturday so pupunta sa Sunday. show kasi di ba na nawala rin sila Angel sa click sa love to love naman sila napunta. Oo. So at least, di ba, may bago kang makikita sa kanila. Tapos, training ground rin. Kasi nga, syempre, kung, kumbaga, they lived with a character for a long time. Tapos, dun lang sila ulit magta transition May bagong, bagong ngunguyaing character. Bago sila sumalang sa soap. Di ba? Para yeah. na-prepare -na naman sila. Mm -hmm. Hanggang doon yung ba ng love to love, Miss Clark? Nandun ka? I think almost. Kasi, ano eh, yung Um, if I'm not mistaken sh na shorten yung last season. So actually hindi ko malalong sulat ako doon. Si Lovey 'yon, 'di ba? Oo, oh, oo. Oh, oh. Na ano na lang siya, hindi na siya Love to Love, Love na lang kasi isang kwento na lang. Oo, oh, kasi nga ano eh. Sige, let's try this kasi mahal 'yon kasi musical eh. Mahirap ano. <laughs> Mahirap siyang itip. Ah. Kaya nagkaroon ng ganon. Iba kasi yung ano eh, 'di ba? Iba yung pangangailangan. So, pinagsama ang budget at lakas ng enerhiya at loob sa iisang episode na lang. Oh, yes. And yung laging ganun, let's experiment, let, let's shake things up para, uy, hindi yung just because we started this format na ganito, hindi ibig sabihin po, hindi na mababali. So, may ganun rin na ano, di ba? na-shorten at saka nag-end, Miss Garden, ang love to love. Um, sa ngayon, hindi ko maalala. It might be a budget thing. A budget or... Kasi, di ba, parang budget versus um, ratings. Kasi, mm -hmm. ano eh, yun nga eh. All things come to an end. At one point, you plateau. Yeah. O oh, mahaba then, na rin baka, naman ang love to love. Oo oh, oh, eh. 15 seasons nga yata. Dami mm -hmm. nun. 15 seasons to. so, 14 times 2 plus 1. Oh, 'di ba? Oh, 'di ba? Ah. Oo. <laughs> <laughs> pero naalala ko noon kay Lovey, parang 'di ba na nag-uumpisa 'yon, alam ko pinopromote na, yun na parang, "Oh, this is the last season na of Love to Love." So, parang as pasaba, we're going to offer parang one story na bongga na musical ganyan. Pero ilang beses na rin naman nataningan ng Love to Love, 'di ba? Na mag end pero biglang may ibang may bagong season na dumadating. Oo eh. Kasi, ano eh, minsan, biglang, oh, one, at least, y yun yung maganda doon, di ba? May dalawa kang pwedeng pagpilian. Pwede silang maghatakan pa pa paakyat. Mm -hmm. Di ba? Kasi, one of the stories will attract some people, some audience members. sa yung isa naman, aabangan kasi yung number, yung pangalawang kwento, ganyan. So, Ayun, 'di ba? Mas ano, more chances of winning. Ganyan. Mm -mm. So pag may nagpapalit ng time slot doon sa dalawa, ibig sabihin may magic na nangyayari doon. <laughs> Possible. Ah. 'Yun talaga eh. You really adjust, you listen mm -mm. to your all elgence. Ganya. Ito siguro, Gurumez Clara as a parting question. Sino ang favorite character mo sa Click? Biglang gano'n eh, no? Grabe, wala, wala ang totoo wala akong sobrang maalala na yung favorite kasi parang kailangan mahalin mo sila lahat eh. Yeah. Di ba? For one reason or another. Although, yun nga, kanina minention ko si Ian, just because naaalala ko, yung sa kanya yung pinaka um, tumatak sa akin na background nga. Yung no, mm -hmm. ang hirap nun ha. Ang hirap ng pinagdaanan niya. Yeah. De, chatot lang yon Ang totoo talagang parting question is, how do you feel na ito kasing mga show na to naging very influential sa mga millennials, di ba? Especially Click. Tapos, of course, Love to Love, kahit kailan. Siyempre nakakatuwa, pero sa totoo lang, gusto ko ring interviewin eh. Bakit? Ano yung nagmarka sa inyo? Or, um, nakarelate lang ba kayo? Or, it helped you through rin? Yung minsan yung, kasi ako pag iniisip ko, ano eh nanonood ako ng TV to experience certain things, 'di ba? Yung parang 'di na napaka ng mundo natin lalo na before social media. You are curious about certain things. Ako, hindi ako nagkajowa habang estudyante ako. No, kaya feeling. Yeah, yeah. 'Di ba? Uh -huh. So as an audience member, ganun ganun ka rin ba na parang ay hindi ko alam anong feeling nun eh. Tapos 'di ba, you experience yeah. so much. mm, -mm. Sakin Sa aspirational ang click. Yung may ganong kalaking barkada. Although na experience ko naman siya pero hindi as diverse. Eh. Parang iba kasi yung click na o oh, yung mga may kasama kang lalaki, babae, yung mixed group talaga kayo. True, tapos parang hindi issue, 'di ba? Eh ako galing pa naman akong ano, all-girls school. Ah. So, ano, um hindi siya ganun ka-experience every Sunday lang nung uh -huh. youth group doon lang ako nagkakaroon ng friends na lalaki. So iba yung experience, yung iba talaga ano siya, um figment of my imagination talaga uh -huh. yung sinulat ko, hindi siya based on kasi hindi ko na experience. Pero uh -huh. somehow, 'di ba, yeah. in my 20s, na experience ko daw ulit ng teenagehood. Uh -oh. okay. And of course, pa being part of the growth of these actors. I mean, hello, come on. Angel Oxine, Richard Gutierrez, Jake Cuenca, um, who else? At least for the most, silang tatlo talaga yung alam na alam mong grabe naman yung narating, di ba? china Ortalesa is still here and ngayon manager na din. Kumbaga, siya na rin uh -oh. nagpaproduce sa na mga sarili yes. niyang teen-oriented shows. Di ba? How do you feel kayo yung nagpanganak sa kanila kasi? You were part of that birth. So, Paging Angel Richard Gutierrez, Hi! I wanna meet you, Tony. <laughs> Sama-sama tayo. Oo oh, naman, ako proud. Na ano, yung yung alam mo yung pinagsimulan nila na um, kinakapapa nila yung pagiging artista. And alam naman natin, it's, hindi siya ano eh, it's not just a matter of making your mark. It's mm -hmm. staying in this business, di ba? Yeah. Kasi, yun, you can never can tell. Di ba? Mm -hmm. Yung minsan, ano siya eh, it's not just skill nga. Minsan, na um, kung hindi ka mabigyan ng tamang rules. Kasi ang daming, ano niyan eh, winiway eh. Bagay ba sa kanya yung role? Baka mas bagay kasi sa iba. You miss out on certain things. Pero biglang, ano, may isang character na hindi mo isipin na, um, na mapapansin, pero dahil dun sa atake, nagiging breakout, nakakatuwa yung mga ganon. Mm, mm Nako. And with that, any message, Miss Clar, sa mga hanggang ngayon ay I... Panay pa din click. Or, kumbaga, when they, um, ano tawag dito, mga nagsasabi sa inyo na napanood, na affect ang lives nila. Thank you. <laughs> Kasi sila rin na naman yung, yung mga, ano, yun nga, yung mga audience members. Um, tinatry naming pakinggan in any way that we could. Ratings lang hanggang sa nagkaroon ng, um, ano ba yun, Pinoy Exchange. Yeah. Love to love lang ba to or click? Kasi we want to know eh. Siyempre, nagre-resonate ba to sa inyo? Na, um, nakaka-relate ba kayo? Na, natitinag ba ang emosyon nyo? Kasi siyempre, yun yun eh, di ba? We don't write for ourselves. Well, if we write for ourselves, wala, chugi. Hindi ka magiging yeah. effective. Kasi ikaw lang nakaka-relate eh. So, hindi ka talaga yung star ng pagsusulat mo. Hindi <laughs> mo malaman, eh, ano yung ano, what would speak to your audience? Kasi you have to, ano eh, parang service mo yan dun sa mga nanonood. Yeah. Nako. Well, with that, thank you, Miss Clar, for sharing a lot of stories about Click. Kung baga, another POV na naman ito. I'm sure ang dami pang mga hindi natin napagkwentuhan. ang dami pang mga na ikukubli. Na ikukubli, charot. dami pang mga pwede at mga hindi pwede pagkwentuhan, ano? Pero at least, ito, we got, kumbaga, in a nutshell, some of the stories or some of the, kumbaga interesting anecdotes about click, di ba? Tamang-tama na we gave it a try talaga na <laughs> ikaw ay ma-invite at mapagkwento about click. Ano Although also, yun it... nga, nag-hesitate na rin ako, parang ano pa ba ang maikakwento, di ba? Saka <laughs> isa naman akong ano, abang writer doon. Pero <laughs> <So, laughs> di ba? Nakikinig lang na, yan, uh, ano, yun na ba yung sabi? Okay, sige po. <laughs> mm -hmm. Ah, correct. Kasi nga, dahil hindi naman ito, kayo ito yung, e. ano, oo. oo. Hindi, naman... hindi lahat up for discussion. May times up for discussion, pero may iba na, ano, di ba So, andong ka sa, ano, eh. um May times talaga, ah, okay, yun, doon na pa tayo papunta. Okay, geng <laughs> <laughs> Yun. Miss Clara, ano pinagkakaabalahan mong bagong show? Do you have something on your plate right Ay, now? sa ngayon, wala pang, ano, um, nandun tayo sa concept development, concept making, chikahan na ano na bang hinahanap ngayon. Pero kasama dyan, dahil nabanggit mo nga na nasa makiling ako noon, um, bumabalik ako sa, uh, ano, sa ibang M ng buhay ko, which is um, ano, Maria Sugar Watchers dahil sabi ko, bakit hindi? Pakita lang to. So ano siya, isang healthy herbal coffee. <laughs> mm -hmm. Yun nakakatawa eh, kasi minsan hindi mo life surprises you. Nung naghahanap sila ng magjo-join dun sa makiling, Nalaman ko kung tungkol saan siya sa isang um, babae na galing sa isang pamilya ng manggagamot sa ko but wait kasi I had an ano na rin healthy uh, appreciation of herbal. <laughs> kasi nga eh, parang, ano, hintayin mo na magkasakit ka. Hindi. Tingnan natin lang. <laughs> yung ano, prevention is key. So, ayun. So, isa yun sa, ano, excited ako pag pag uh, pag natapos ang makiling, sabi ko, tutuloy ko to. Kasi, advocacy ko rin yung talaga. Nakakatawa how mm -hmm. life works sometimes. So, kaya, ano available na ba? Or, ano, coming soon? um available siya online tapos yun nga uh, manunumbalik kami kasi ano medyo nag nagpause kami pero um, we were in luna awards <laughs> nagano kami nag, nag kami yung nagserve ng coffee doon, so, wow. ano so side trivia so nagulat na lang ang direktor ng ng Makiling na si Direk Rado Dumating na lang ako na may tray, direct na shock siya. Hindi nagkawa mo dito. <laughs> direct si serve lang ako ng coffee. Ayon. So happy ako kasi nakita ko na they were enjoying the night. Kasi ano nila 'yun? Gabi nila 'yun eh, yung mga nominees and winners. Yeah, 'di ba? Tapos with your coffee ang kanilang Oo ano, 'di ba? Yung nagising rin sila pero in a very healthy way, char. Thanks. Okay. <laughs> <laughs> Nako. And with that, Miss Car, maraming maraming salamat again for saying yes at sa haba ng ating chika, pero masaya at punong-puno ng, ano, ng fun moment. Super thank you for sharing. Oh, ano. And thank you rin naman sa pag-invite and thank you na, ano, na experience kong fulfillment ng iyong um, ano, ng, ng iyong um, tadhana. <laughs> well. Kasi ano, na-meet ko tong si Jimpy nung Nung college student pa lang Correct. siya. Correct! Oh my gosh! So, ano, Basta may mga nakilala kang writers, tapos kilala-kilala. Tapos alam ko pinag-usapan ka namin at least once na, Siyempre na yan, ang daming alam. Tapos sabi na, and very passionate and excited about the soap world. Kasi yun yung time na ano eh, yun yung tinatanong mo sa amin. Tapos yeah. um, a few of us were saying, Dalawa lang yan eh. Yung si Jimpy magiging soapwriter din. Or will write will about showbiz. And true enough. My <laughs> gosh! Diba? Grabe! So hindi pala may ibang nakatingin sa'yo. And happy sa mga small and big victories mo. Eh ngayon, na-expose na. -expose na. Thank you, Miss Clare. Bigla tuloy nag-flashback sa akin yung nasa ano, no, yung dating yung pangbahay. Di ba? Oh, na, oh. Nagkita tayo, tapos nag-abutan tayo ng posters. My God! <laughs> o oh, kasi nga nakakatuwa. Kasi nga hindi ka lang fan. Ano siya, yung talagang, yung um, nag-iisipan mo, kin hindi mo kinikritik lang, talagang hinihimay ng bonggang-bongga. Kaya naalala uh -huh. na ka namin. Jimmy na yun. <laughs> Alert. Ako, <laughs> oh, thank you so I much, Miss Clark. Correct. Oh. Ito na nga ang katuparan noon. Parang nag-full oh. circle sa today. Oh, oh. But... pero it's nice kasi nga, yun nag-guide mo rin yung, yun nga, yung mga natatanong mo yung malamang um, gusto rin tanongin ng mga nakapanood ng mga gawa namin. So, thank you so much, Miss Clarden, for ano, answering, for sharing, and for saying yes. And of I course... I could not say no to you. Paano ay, ba na Grabe. Salamat <laughs> po. Charot. Pero, syempre sa lahat ng mga natuto sa atin sa episode naman ito, parang naging ano na naman ito, semi-masterclass kasi ang dami rin yung ni Miss Clar about writing, no? At kung paano, paano nila map ang mga ganito. Sana kayo ay meron mga natutunan or sa mga casual viewers lang ng click, no? Sana kayo ay nakakita ng picture outside of what we are watching sa YouTube ngayon at noon, di ba? yon And of course, don't forget to follow us on our social media accounts at lagi makinig dito sa Rewind. Don't forget to be happy, be blessed, and be kind. Never forget. Thank you, guys. Thank you, Miss Clar. Thank you, Jimpy. Yeah. Have a great wine night sa inyong lahat.